Okay, so magandang gabi po sa bawat isa sa atin. Nandito po tayo ngayon sa Moriera Residence ng 13 Martires. At salamat sa Panginoon dahil nagpapatuloy po ang ating pag-aaral ng kaniyang salita. At ngayon, ang ating tatalakayin ay ang saving response to Jesus Christ. Saving response to the gospel. And that is repentance and faith. At ang layunin po natin sa pag-aaral natin ngayong gabing ito ay upang bigyang hamon ang bawat isa na tumugon sa alok ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng pagsisisi at pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Now, bago po tayo mag-start, tayo po muna ay manalangin. O aming Panginoon, salamat po sa gabing ito, sa pagsama ninyo sa amin sa pag-aaral ng inyong salita, sa pagdala ninyo sa amin sa residence na ito, at naway kumilos ang banal na Espiritu at maunawaan ng bawat isa ang inyong salita. Tulungan nyo rin ang inyong lingkod na magbabahagi ng inyong Ebanghelyo ng may kalinawan. Salamat po aming Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. So, nalaman natin noong mga nakaraang pag-aaral natin na wala po talagang kaligtasan labas sa ating Panginoong Hesukristo. Hindi natin kayang iligtas ang ating sarili dahil tayo ay mga makasalanan. Tayo ay nasa ilalim ng sumpa, ng puot at galit ng Diyos. Kaya kinailangang mamatay si Kristo doon sa cross ng Kalbaryo. Hindi yun kamatayan ng isang martir lang na binigay lang niya ang kaniyang sarili upang example natin patungkol sa isang ulirang tao. Hindi po, ang kamatayan po ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo ay meron pong misyon. Si Jesus po mismo ang nagsasabi na pumarito siya upang ialay niya ang kanyang buhay para sa mga makasalanan. He came in order to seek and to save the lost. So ang kamatayan ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo ay sacrificial. So sana po ay naunawaan po natin na wala po talagang kaligtasan labas sa ating Panginoong Hesukristo or hiwalay sa ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, ang tanong, papaano mapapasa atin ang kaligtasan na inialok ng ating Panginoong Hesukristo? Papaano mapapasa atin? It is true, Jesus Christ died for sinners. Ikaw ay makasalanan, ako ay makasalanan. Papaano mailalapat sa ating kaluluwa ang ginawa ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo? Namatay si Jesus upang burahin ang ating kasalanan, upang tayo ay mapawalang sala sa harapan ng Diyos. So, upang ang mga makasalanan ay mapawalang sala sa harapan ng Diyos, tayo ay makasalanan. Papaano maging totoo sa buhay natin ang kaligtasan na inialok ng ating Panginoon? So, mahalaga po na maunawaan po natin kung ano ba talaga ang tugon natin upang ang kaligtasan na inialok ng ating Panginoon ng libre ay matanggap po natin. Pero bago pa dyan, nais po nating banggitin ang common na mga ideya na tumatakbo sa isipan ng mga tao kung paano maging Christian ang isang tao. Una, common dito sa Pilipinas, ang isang tao ay naging Christian sa pamamagitan ng baptism. Diba? Ano bang nangyari sa baptism pag binibiniyagan yung bata? Diba? Winiwisikan ng tubig. So, merong prayer, merong ritual, merong pagwiwisik ng tubig. Christian na daw ang bata. And in fact, bilang patunay, ang mga cake na binibake or mga cake na dinidisenyo tuwing biniyag ng bata, ano po ang nakasulat? Welcome to the Christian world. So, iniisip talaga ng mga tao na ang binyag, ang baptism, ang nagpapa-Christian sa isang bata. Pero hindi po yan. Ritual lang yan winiwisikan lang yan ng tubig. Hindi talaga yan ang nagpapa-Christian sa isang tao. Meron ding iba na nag-iisip na ang isang tao ay magiging Christian or magiging na kay Kristo kung siya ay maging member ng church. Pero marami pong naging member ng church nang hindi tunay na Christian. Hindi tunay na nakakilala sa ating Panginoon. Now, meron ding nagsasabi, and common talaga, na ikaw ay magiging Christian, katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos, kung ikaw ay gumawa ng mabuti. Kung ikaw ay huwag mang-abuso ng kapwa, tumulong sa kapwa, gumawa ng mabuti.
Do your best to be good and righteous. So lumalabas na sila ang tagapagligtas ng kanilang sarili. At nakalimutan, ang sinasabi po ng Biblia, ang ating kabutihan ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. So ano po ang problema nitong mga paraan ng mga tao upang sila ay maligtas? Yung mga iniisip ng mga tao na paraan upang sila ay maligtas. Nakalimutan nila na sa harapan ng Diyos, ang kanilang estado ay condemned, hinatulan na po, na may sala, guilty. We are all guilty in the sight of God. At kung ang isang tao ay guilty, wala na talagang magagawa yan upang mabago ang kanyang guilty condition. Say for example, kung ang isang kriminal ay nahatulan na guilty at kailangang ikulong, kahit pa gumawa yan siya ng ng mabuti or gumawa ng paraan upang mabaliktad yung pasya ng judge, hindi na talaga mabaliktad yung pasya ng judge. Ang ebidensya ay malinaw na siya ay guilty. So wala na po siyang magagawa upang mabago ang hatol sa kanya. Kung guilty na talaga ang tao, guilty na talaga ang tao. Wala na talaga. For example, mayroong rapist at napatunayang guilty talaga siya. So wala na siyang magagawa kahit i-bribe pa niya ang sino man upang mabago ang hatol ng korte sa kanya. Ganon din tayo sa harapan ng Diyos. Ang ating status sa harapan ng Diyos, guilty. Karapat-dapat sa kamatayan. Karapat-dapat sa walang hanggang kaparusahan. So, a man already condemned cannot hope for personal merits to overturn his condemnation. Dito sa mundo, maaaring i-bribe pa ang mga judges. Pero ang ating Panginoon, hindi po maaaring i-bribe. The Bible says we are already condemned. We are already guilty. So ano ang pag-asa natin upang ma-overturn, upang mabago ang ating guilty status? Dito po pumapasok ang Ebanghelyo, ang good news. Ang ibig sabihin ng Ebanghelyo is good news. Dito po pumapasok ang dakilang ginawa ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo upang iligtas ang mga makasalanan na tulad natin, upang ang guilty status ay mapalitan. Mapalitan ng innocent status. Mapalitan ng justified status. Yun po talaga ang pinaka-issue ng salvation, kaligtasan. Tayo po ay guilty sa harapan ng Diyos. Papaano mapalitan yung estado na yan, yung kalagayan na yan? Romans chapter 3, verse 19 hanggang sa 20. Romans chapter 3, verse 19 hanggang sa 20. At ito po ang sinasabi ng salita ng Panginoon. Babasahin ko na lang po sa Tagalog. Ang sabi dito, ngayon ay nalalaman natin na anumang sinasabi ng kautusan, iyon ay sinasabi sa mga nasa ilalim ng kautusan upang matahimik ang bawat bibig at ang buong sanlibutan ay mapasailalim ng hatol ng Diyos. Ano ang sinasabi dito sa verse 19? Ang buong sanlibutan, walang exempted. Ang buong sanlibutan ay nasa ilalim ng hatol ng Diyos. Guilty ang lahat ng mga tao. Verse 20, sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay walang tao na ituturing na ganap sa paningin niya. So wala daw tao na ituturing na innocent sa paningin ng Diyos. Guilty nga tayong lahat, and therefore we are worthy of eternal death. Yun po ang ating kalagayan, sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Ang Ten Commandments, di ba, inaral natin ang Ten Commandments nung mga nakaraang leksyon. Ang Ten Commandments ang nagpapaalam sa atin na tayo po ay guilty sa harapan ng Diyos. At dahil guilty tayo, kahit anuman ang gagawin natin, hindi na po mababago ang pasya ng Diyos. Maliban na lang kung ang Diyos mismo ang gagawa ng paraan. And this is the gospel, this is the good news na pinoproclaim ng Bible. Ang Diyos mismo ang gumawa ng paraan upang ang ating guilty status ay mapalitan ng innocent status, justified status. Hindi dahil tayo ay naging innocent truly, kundi dahil meron pong tumayo bilang kahalili, bilang substitute. Si Jesus po yun. Napag-aralan na po natin yun nung nakaraang mga linggo. Si Jesus po ang tumayo.
in place of sinners or in the place of sinners upang ang kanilang guilty status ay mapalitan ng justified status, innocent status, mga kapatid, mga kaibigan. So, ito po ang biblical teaching. Ang Diyos mismo ang dapat gumawa ng paraan. Ang Diyos mismo ang dapat kumilos sa atin. At dapat makita natin sa ating kaloob-looban na tayo talaga ay makasalanan. Ang problema sa mga tao, nababaitan ang mga tao sa kanilang sarili. Nababaitan talaga, iniisip ng tao na sa pamamagitan ng good works, pagtulong ko sa kapwa, ay may punto na ako sa langit. Diba, noong kami ay nagpasa ng mga documents sa work na kailangang ipasa. And then, hindi namin alam kung ano ang gagawin namin. So, marami pong mga tumulong sa amin. Thanks be to God dahil mababait sila kung tutuusin sa puntong iyon at tinulungan talaga nila kami upang ma-comply namin yung mga documents na dapat ipasa. So, ginabayan kami. At bukang bibig po nila, may punto na ako sa langit. May punto na ako sa langit. So, nakalimutan or hindi talaga alam na kahit anumang iniisip nating punto natin sa langit, hindi yan uubra kasi meron na pong pronouncement, meron na pong verdict, meron na pong hatol. Ang lahat po ay guilty. Ang lahat po ay nagkasala. Romans chapter 3 verse 19. Lahat ay dapat matahimik. Wala talaga tayong pag-asa na mabaliktad yung guilty status na yan, maliban na lang kung ang Diyos mismo ang gagawa ng paraan. At salamat sa Panginoon, gumawa talaga ng paraan ang ating Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesukristo. And hindi natin maunawaan yan kung ang banal na Espiritu ay hindi kumilos sa ating puso at isipan. Kasi kung hindi talaga kumilos ang banal na Espiritu sa ating puso at isipan, hindi talaga maunawaan ng tao na walang-wala siya. Wala siyang magagawa, makasalanan siya. Meron siyang bad record, meron din siyang masamang puso. Hindi talaga makita ng tao na hindi maaring i-bribe ang ating Panginoon sa pamamagitan ng ating good works. So, kailangang kumilos ang banal na Espiritu upang baguhin ang ating puso. Buksan ang ating bulag na mga mata. Kasi ang mga tao dito sa mundo, nababaitan talaga sila sa kanilang sarili. Tumitingin sila sa kanilang sarili para sa kanilang effort para mabaliktad ang hatol ng Diyos. Hindi po yan mababaliktad sa pamamagitan ng ating pagsisikap. It is God's work, not our work. Pero kung ang banal na Espiritu ay kumilos sa ating puso at isipan, ang resulta nito is makita natin na tayo ay makasalanan. Wala tayong magagawa upang iligtas ang ating sarili. Makita natin na ang kamatayan pala ni Kristo doon sa cross, ang kaniyang buhay na walang kasalanan, na sinunod niya ang buong batas ng Diyos, at ang kaniyang pag-alay sa kaniyang sarili, yun ang ating pag-asa para sa ating kaligtasan. So yun po, papaano tayo tumugon? Ano dapat ang tugon natin sa Ebanghelyo? Acts chapter 20 verse 21. Ngayon na nalaman natin na wala pala talaga tayong magagawa upang mabago ang ating guilty status at mapalitan ng innocent and justified status. Diba? Justified, legal, korte ang pag-uusapan, walang kasalanan. Wala pala talaga tayong magagawa. So, at nakita natin na si Kristo pala ang gumawa ng hakbang, ang Diyos pala ang gumawa ng hakbang, ano dapat ang tugon ng ating puso? Acts chapter 20 verse 21. Ang sabi po dito ni Pablo, na nagpapatutuo sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego tungkol sa pagsisisi tungo sa Diyos at pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So ano po ang tugon ng ating puso? Pagsisisi at pananampalataya. Ang tao na nagsisisi at nananampalataya, sila yung maliligtas. Malinaw yan. So, ang tugon sa alok ng Panginoon ng kaligtasan na libre, na biyaya ng kaligtasan, iisa pero dalawa po ang mukha, katulad ng barya. 'Di ba? Merong head, meron pong tail. Ang saving response ay meron ding dalawang mukha, dalawang face. Merong pagsisisi sa kasalanan,
at merong pananampalataya kay Kristo, merong paglapit kay Kristo. So, aaralin po natin ang pagsisisi at pananampalataya. Kambal to ko ito, hindi po ito pwedeng paghiwalayin, pero for the sake of our study, ay isa-isahin po natin ang pagtalakay sa dalawang mukha ng saving response na ito, repentance and faith. Now, ang tanong, ano po ang repentance? Ano po ang pagsisisi? Repentance. Ang repentance po ay hindi po yung pinaparusahan natin ang ating sarili. Ano po ang tawag niyan? Nagpipinitensya ka? Sinasaktan mo ang sarili mo? That's not repentance. That's not repentance. Kumbaga, tumitingin ka pa rin sa sarili mo na sasaktan mo ang sarili mo, baka sakaling mabawas-bawasan ang kasalanan mo. So, hindi yan repentance. Hindi yan repentance na sinasaktan mo ang sarili mo. Hindi rin repentance yung parang nalulungkot ka lang dahil sa kasalanan mo. Kasi si Judas ay mukha talagang nagsisi. Si Judas, mukha talagang nagsisisi si Judas eh. Basahin po natin sa Matthew chapter 27. Matthew chapter 27. Si Judas talaga ay parang nagsisisi. Kaya kung aralin natin kung ano ang repentance, ay tingnan natin ang buhay ni Judas. Kasi para talaga siyang tunay na nagsisi. Pero hindi talaga siya tunay na nagsisi. Peke talaga yung pagsisisi ni Judas. Ito, Matthew chapter 27 verse 3. Ang sabi po dito, at si Judas na nagkanulo kay Jesus, nang nakitang hinatulan na ito, ay nagsisi. Take note of the language. Nagsisi daw si Judas. Ay nagsisi. At isinauli ang 30 pirasong pilak sa mga punong pari at sa matatanda na sinasabi, ako'y nagkasala sa pagkakanulo ko sa dugong walang sala. Ngunit sinabi nila, ano iyon sa amin? Ikaw ang bahala diyan. At inihagis niya sa templo ang mga piraso ng pilak at siya'y umalis. Humayo siya at nagbigti. So, ano ba ang tunay na pagsisisi? Well, kung nais nating maunawaan ang tunay na pagsisisi, kasi sabi talaga ng Panginoon, maliban na lang na kayo'y magsisi, kayo ay mapapahamak man din. So, ang pagsisisi pala ay hindi po opsyon. Kailangang meron tayong pagsisisi at pananampalataya kay Kristo. Pero siguraduhin natin na ang ating pagsisisi ay hindi peke, hindi huwad na pagsisisi. Siguraduhin natin na ang pagsisisi natin ay hindi katulad ng kay Judas. Ang sabi po ng verse 3, at si Judas na nagkanulo kay Jesus, nang nakitang hinatulan ito, ay nagsisi. Ang Griego na salita ng nagsisi dito ay si Judas ay nalungkot ng labis. Nalungkot ng labis nung nakita niya na si Jesus ay inaresto na, dinakip na at pinarusahan na. Pero alam niya na wala talagang sala si Kristo. Inusig siya ng kanyang konsensya. At talagang si Judas ay nagsisi, nalungkot ng labis. Nawan tanong, ang tunay na nagsisisi ba ay nakakaramdam ng labis na kalungkutan? Kung ang tao ay tunay na nagsisisi, nakakaramdam ba siya ng labis na kalungkutan? Yes or no? Yes. Wala pong taong nagsisisi ng ngumingiti. Di ba? Ang tunay na nagsisisi ay nakakaramdam talaga ng labis na kalungkutan dahil sa kaniyang kasalanan. Now, si Judas, nakaramdam si Judas ng labis na kalungkutan. Talagang nalungkot siya, nagbigti siya eh. Hindi niya nakayanan, pero hindi talaga siya tunay na nagsisisi. Hindi talaga siya tunay na nagsisisi dahil the fact na siya po ay nagbigti, ibig sabihin, hindi talaga siya tunay na nagsisisi. Sariling kagustuhan pa rin niya ang kaniyang sinusunod. Ano pa? Ang tunay na pagsisisi ay meron pong pagpahayag ng kaniyang kasalanan. Merong pag-amin sa kaniyang kasalanan. Sabi po dito, at si Judas ay nagsisi at isinauli ang 30 pirasong pilak sa mga punong pari at sa matatanda na sinasabi, ako'y nagkasala sa pagkakanulo ko sa dugong walang sala. So, kinonfess ni Judas ang kaniyang kasalanan.
Hindi niya sinisi si Satanas. Sinisi ba niya si Satanas? Hindi. Hindi niya sinisi ang kaniyang kapwa mga disciples. Talagang inamin niya ang kaniyang kasalanan. Nakuha natin? Inamin niya ang kaniyang kasalanan, hindi nga niya sinisi ang ating Panginoong Hesukristo. Talagang merong pag-amin, merong pagpahayag si Judas sa kaniyang kasalanan. Now, ang tanong dito, ang tunay ba na nagsisisi ay merong pag-amin sa kasalanan? Yes or no? Yes. Pero tandaan natin, si Judas umamin sa kaniyang kasalanan. Umamin si Judas sa kaniyang kasalanan, pero hindi pala siya tunay na nagsisisi. Kaya hindi pala lahat ng umaamin sa kasalanan ay tunay na nagsisisi. At si Judas talaga ang example. Pero wala pong tunay na nagsisisi na hindi umaamin sa kaniyang kasalanan. Wala rin pong tunay na nagsisisi na hindi nakakaramdam ng labis na kalungkutan dahil sa kaniyang kasalanan. Nalulungkot siya ng labis dahil nagkasala siya sa Diyos. At ang puot at galit ng Diyos ay nasa kanya. Nalulungkot siya ng labis at ipinahayag niya ang kaniyang kasalanan sa Diyos, na siya ay nagkasala sa Diyos. Yun po ang tunay na repentance. Pero pansinin natin, si Judas ay meron ding pag-amin sa kaniyang kasalanan, pero hindi siya tunay na nagsisi. Bakit kaya nasabi natin hindi talaga siya tunay na nagsisi? Pero meron pang pangatlo. Meron pang pangatlong parang pagsisisi, tila baga pagsisisi na nakikita natin kay Judas, pero hindi talaga siya tunay na nagsisisi. Ito po ay ang pagtalikod sa kasalanan. Di ba, isinauli niya ang pera? Isinauli niya ang pera. So parang tinalikuran niya ang kasalanan. Remember, si Judas ay sakim talaga yun sa pera, si Judas. Ang sabi po ng Book of John, siya ang treasurer kasi eh. Siya ang treasurer sa collection. Di ba may mga offering na natatanggap? Siya yung treasurer ng mga 12 disciples. Nasa kaniya po yung ano sa Tagalog yung buslo, purse. Purse. What is that in Tagalog? Supot. Supot. Si Judas po ang may hawak ng supot. At noong merong nag-alay ng perfume sa paa ng ating Panginoon, ibinuhos niya sa paa ng ating Panginoon si Mary. Hindi Mary na Mother of Jesus, ibang Mary. Tapos pinahira niya, pinunasan niya ng kaniyang buhok, at ang perfume na yon ay talagang napakamahal ng perfume na yon. And yung buong kwarto ay mabango sa perfume. Talagang si Judas ay, sabi niya, bakit inaksayahan yung perfume? Ibinenta na lang sana yun at ipinamigay sa mga mahihirap. Pero ang sabi po ni John, yung sumulat ng Gospel of John, hindi sinabi yun ni Judas dahil meron siyang tunay na malasakit sa mga mahihirap. Sinabi niya yon dahil siya ay sakim. At yung pera na hawak niya, yung supot, binubulsa niya, dinudukutan po niya. So, si Judas, siya po talaga yung tao na mukhang pera. Mukhang pera talaga si Judas, sakim. Kaya nga, ibinenta niya ang ating Panginoon for 30 pieces of silver. Hindi naman kalakihan yung pera na yun. Hindi yun kalakihan. Pero dahil siya ay mukhang pera, talagang kinagat niya yung offer na yun, na 30 pieces of silver. Sa ating kapanahunan ngayon, mga 30,000 pesos lang siguro yun. Mga 29,000 pesos. Yung 30 pieces of silver, hindi talaga siya kalakihan na amount. Pero dahil sa sobrang sakim ng pera nitong si Judas, ay talagang ipinagkanulo niya ang ating Panginoon. Pero sa puntong ito, wala na siyang pakialam sa pera. Isinauli niya. At nung hindi tinanggap ng mga Pariseyo at ng mga matatanda, inihagis niya. So parang merong pagsisisi si Judas. Now, ang tunay na nagsisisi ba ito tatalikod sa kasalanan? Yes or no? Yes. Hindi pwedeng nagsisi ka tapos nagpapatuloy ka pa rin sa kasalanan. Hindi pwede. Si Zacchaeus, siya po ay nagsisi. Di ba si Zacchaeus ay isang tax collector na corrupt? Ang kaniyang ginawa is isinauli niya ang lahat ng kaniyang mga ninakaw up to 4 times. Ganon din si Matthew. So, ang lahat ng tunay na nagsisisi ay meron talagang pagtalikod sa kasalanan. Si Judas man din, tinalikuran niya yung pera para siyang tunay na nagsisisi, pero hindi talaga siya tunay na nagsisisi.
Now, ang tunay na nagsisisi ay meron talagang pagtalikod sa kasalanan. Actually, tinulungan tayo ng Tagalog Yung pagsisisi, 3 C na yan C, C, C. Ibig sabihin, merong conviction. Naunawaan ng isang tao na siya ay makasalanan. Kaya na-convict siya. Nabigatan ang kanyang puso. Yun yung conviction. Pangalawa, confession. Ipinahayag ng isang taong tunay na nagsisisi ang kanyang kasalanan na siya ay nagkasala laban sa Diyos. Wala na siyang ibang ginalit pa sa kanyang ginawa, kundi ang Diyos. And then, yung C, yung pangatlong C is change. Diba? Confession, conviction, confession, and change. Yun po yung pagsisisi. Tinulungan po tayo ng Tagalog term. Kasi 3 C talaga ang pagsisisi. Pero yung 3 na iyon ay nakikita natin kay Judas. Nakikita natin kay Judas pero hindi siya tunay na nagsisisi. Bakit? Dahil, ang sabi po ng Biblia patungkol sa tunay na pagsisisi ay meron pong pagtalikod sa ating sariling lakad. Si Judas, ang isang aspeto lamang ng pera, yung kanyang tinalikuran. Pero yung kanyang kayabangan ay hindi pa rin niya tinalikuran. Yung kanyang pagtitiwala sa sarili, hindi pa rin niya tinalikuran. Nag-self-medicate siya. Si Peter, ano bang kasalanan ni Peter? Na mabigat din. 'Di ba? Nagsinungaling si Peter 3 beses. 3 beses si Peter na nagsinungaling. At sinabi niya hindi niya kilala si Jesus. Ganon. 3 beses siyang nagsinungaling. Pero nung si Peter ay nagsisi, nakita niya yung kanyang kasalanan, yung tumilaok yung tandang. Anong ginawa ni Peter? Kinalaunan. Si Peter po ay lumapit kay Jesus. Di ba? Si Peter ay lumapit kay Jesus. At pinatawad siya ni Jesus. Si Judas, lumapit ba kay Jesus? Pwede naman sanang lumapit si Judas kay Jesus, no? At patawarin siya ni Jesus. Kasi nga, ang sabi ni Jesus, ang sino mang lumapit sa akin, kailanman, ay hindi ko itataboy. Nakuha natin? Pero si Judas, anong ginawa ni Judas? Si Judas po ay nag-self-medicate. Nag-self-medicate po si Judas. Good evening po. Good evening po. Nag-self-medicate po si Judas. So, sariling kagustuhan pa rin niya ang kaniyang sinunod. Sariling kagustuhan. Na imbis na magpakumbaba siya at lumapit siya kay Jesus at si Jesus ay magpapatawad ng masagana, sarili pa rin niya ang kaniyang sinusunod. Iyon po yung mga tao. Nakita ng mga tao na sila ay makasalanan, maaring sumang-ayon yung mga tao na ang kanilang kabutihan ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. Pero at the end, makikita natin kung tunay na nagsisisi ang taong iyan, kung ang lunas ng Panginoon ang kaniyang susundin. Kung ang lunas ng Panginoon ang kaniyang susundin. Pero kung sariling lunas ang susundin, katulad ng ginawa ni Judas, ano bang lunas ni Judas? Suicide. Pagpakamatay. Na hindi niya sinunod yung sinasabi sa Isaiah chapter 55, verse 7. Ang sinasabi po ng Isaiah chapter 55 verse 7, ito yung tunay na pagsisisi na merong 3 C, 'di ba? Pagsisisi, merong conviction, merong confession, merong change. Ang sabi po ng verse 7, lisanin ng masama ang kaniyang lakad at ng liko ang kaniyang mga pag-iisip, which is ginawa yon ni Judas. Ginawa niya. Yung pera ay kaniyang itinapon, isinauli niya ang pera, pero hindi ginawa ni Judas itong kasunod, At manumbalik siya sa Panginoon at kaniyang kaawaan siya at sa aming Diyos sapagkat siya ay magpapatawad ng sagana. Now, ano ang ginawa ni Judas? Nanumbalik ba siya sa Panginoon? Hindi. Ang ginawa ni Judas, nag-suicide siya. Nagbigti siya, nagpakamatay. Sarili pa rin niya ang kaniyang sinunod. Yes, sumang-ayon siya sa kaniyang kasalanan, nalungkot siya ng labis sa kaniyang kasalanan at ang tunay na nagsisisi ay dapat merong labis na kalungkutan dahil sa kaniyang kasalanan.
Ang tunay na nagsisisi ay meron talagang pagpapahayag sa kasalanan. Ipahayag natin ang ating kasalanan sa Diyos. Aminin natin na tayo ay makasalanan, ang Diyos ay banal. At wala tayong magagawa upang pumasa tayo sa standard ng katuwiran ng Diyos. At ang tunay na nagsisisi ay talikuran ang kasalanan. Pero ang kasunod nitong lahat, iyon ang hindi ginawa ni Judas. Kasi nag-self-medicate siya. Nag-self-medicate siya. Sarili pa rin niya ang kanyang sinunod. Gayong maaari naman sana siyang lumapit kay Kristo. At ang ating Panginoon ay magpapatawad ng masagana. Ginawa yon ni Peter. Matindi din yung ginawa ni Peter. Kasi nga, 3 beses siyang nagsinungaling. Meron pang pagmumura. Meron pang pagmumura si Peter. Na dahil natakot si Peter na baka siya ay madamay, hulihin siya. Narinig niyo yung kwento na yon? Na merong mga taong nagsasabing ito ay taga Galilea, kasama ito ni Jesus. Sabi niya, hindi ko alam ang pinagsasabi mo. Pero nauna pa niyan, sinabi na ni Peter na, Lord, handa akong mamatay para sa iyo. Pero sabi ng Panginoon kay Peter, katotohanang sinasabihin ko sa iyo, bago pa tumilaok ang tandang, ay 3 beses mo akong itatanggi. So, ganon. Merong grupo ng mga taong nagsabing ito ay Galilean. So, kasama ito ni Jesus. At sabi ni Peter, ay hindi ko alam ang pinagsasabi mo. And then, a little later, meron pang nagsabi sa kanya na, you must be one of the disciples. Sabi ni Peter, hindi ko alam ang sinasabi mo. And then, pangatlo, talagang nagmura na si Peter dahil natakot siya na siya ay madamay. And then, nagsalubong yung mukha ni Jesus at yung mga mata ni Jesus at saka mga mata ni Peter. And then, tumilaok yung tandang. And then, si Peter ay doon na siya umiyak. Talagang nagsisi siya and then, eventually, nanumbalik siya sa ating Panginoon. Pinatawad ba siya ng Diyos? Nang masagana? Yes. Pwede naman sanang hindi siya ibalik sa pagiging apostol Pero, binalik si Peter sa pagiging apostol. Binigyan siya ng charge. Feed my lamb, feed my sheep, take care of my flock. 3 beses din na inaffirm ng ating Panginoon na siya ay apostle pa rin. Ganon din kay Jonah. Di ba si Jonah ipasaway? Pero, nung si Jonah ay nagsisi, ay talagang ginamit pa rin siya ng Panginoon bilang propeta. Totoo na ang ating Diyos ay nagpapatawad ng masagana. Basta tayo po ay manumbalik sa Kanya at lumapit sa Kanya. Now, si Judas, kung aralin natin ang buhay ni Judas, parang tunay na nagsisisi dahil ang elements of repentance ay nasa Kanya. Di ba merong pag-amin sa kasalanan? Inamin niya na siya ay nagkasala laban sa dugong walang sala. And then, pinahayag niya ang kaniyang kasalanan. Hindi niya bliname si Satanas, hindi niya sinisi ang mga kapwa disciples niya, hindi niya sinisi ang ating Panginoon. Ang kaniyang sarili lang ang kaniyang sinisi. And then, isinauli niya yung pera. So, merong elemento ng pagsisisi si Judas, pero hindi siya tunay na nagsisi. Hindi siya tunay na nagsisisi. Ang tunay na nagsisisi, merong 3 elemento na yon ng conviction, confession, and change. Pero, ang pinakamahalaga is yung pagpapanumbalik sa Diyos sapagkat siya ay nagpapatawad ng masagana. Yun ang hindi ginawa ni Judas. Bilang patunay na hindi talaga siya tunay na nagsisisi. Dahil ang tunay na nagsisisi ay merong pagpapakumbaba. Merong pagpapakumbaba sa awa ng Diyos. Awa lamang ng Diyos ang kanyang inaasahan para sa kanyang kaligtasan. So, hindi yun ginawa ni Judas. Hindi siya nanumbalik. Nag-self-medicate siya, nagpatiwakal siya, nagbigti siya, nagpakamatay siya. Now, ang pagsisisi ay hindi po yun yung sinasaktan natin ang ating sarili. That's blasphemous. Yung nagpipinitensya, that's blasphemous. Na sinasaktan natin ang ating sarili dahil ang Biblia malinaw na nagsasabi na iisang sakripisyo lamang ang katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos. Yung sakripisyo ng banal na anak na Diyos, ng Diyos na si Jesucristo. That's blasphemous. Hindi natin kayang saktan ang ating sarili tapos iniisip natin na magiging malinis tayo sa ating kasalanan. Ikaw pa rin ang self-medication pa rin yan. Nagsi-self-medicate ka pa rin.
Ang sabi ng Biblia, manumbalik sa Panginoon. Lisanin ng masama ang kanyang lakad at ng liko ang kanyang mga pag-iisip at manumbalik siya sa Panginoon at kaniyang kaawaan siya at sa aming Diyos sapagkat siya ay magpapatawad ng sagana. So ang hamon nito para sa bawat isa sa atin, malibang ikaw ay magsisi, ikaw ay mapapahamak din, sabi ng Panginoon. At bilang tunay na pagsisisi, kinakailangang merong labis na kalungkutan dahil sa kasalanan mo. Ang Diyos ay banal, ikaw ay makasalanan. Nilabag mo ang utos ng Diyos. Ginalit mo ang Diyos dahil sa kasalanan mo. That alone should cause you to be alarmed and to be humble. Pangalawa, ipahayag mo sa Panginoon ang kasalanan mo, na ikaw talaga ay makasalanan, siya ay banal. Ang katuwiran mo ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. At pangatlo, merong pagtalikod sa kasalanan. Talikuran ng kasalanan, hindi na mamuhay sa kasalanan, kundi mamuhay sa katuwiran. Pero ang pinaka-importante na patunay na tunay ang ating pagsisisi is that manumbalik tayo sa Diyos. Tumawag kay Kristo. Dahil si Kristo lamang ang merong katuwiran na maaaring idamit sa atin upang tayo ay ituring na banal sa harapan ng Diyos. Ang ating katuwiran ay bagsak sa harapan ng Diyos. At si Kristo lamang ang nag-alay ng kanyang dugo upang ang ating mga kasalanan ay mabura. Kaya kung talagang naunawaan mo na ikaw ay walang-wala, talagang lumapit ka kay Kristo. Magpakumbaba ka, manumbalik ka. At ang good news, siya po ay nagpapatawad ng masagana. So, yan po ang ating paniwalaan, yan po ang ating panaligan, yan po ang ating sampalatayanan. At yun po ang lesson natin sa next Saturday, true faith. Ngayon, repentance ang ating lesson. Pero ang tunay na nagsisisi ay talagang lumalapit sa Panginoon sa daan ng pananampalataya. So again, as a recap sa ating lesson ngayon, hindi natin maaaring kitain ang pabor ng Diyos dahil ang taong nahatulan na guilty, kahit anuman ang gagawin niyan, talagang hindi na mababago yung guilty status niyan. Sino ba ang dito sa Pilipinas na nahatulan ng death penalty? Guilty na talaga. For example, si Flor Contemplacion. Naalala ninyo yung case ni Flor Contemplacion? For example, kung nagpakabait si Flor Contemplacion sa Singapore, kung nagpakabait siya, do you think kaya niyang kitain yung pabor ng Singaporean court at baliktarin talaga yung hatol? Hindi na, wala na, may verdict na kasi. Tayong lahat sa harapan ng Diyos ay meron ng hatol. Nagkasala tayo, guilty tayo. Wala talaga tayong magagawa upang baliktarin yung hatol na yon. Tanging si Kristo lamang ang gumawa ng hakbang sa pamamagitan ng kaniyang katuwiran, 100% na pagsunod sa batas ng Diyos at ng kaniyang pag-alay ng kaniyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo. Ang elemento ng pagsisisi ay dapat makita sa atin, conviction, confession, and change. Pero ang pinaka-importante is lumapit tayo sa Kanya, manumbalik, sapagkat siya ay nagpapatawad ng masagana. Pag sinabing nagpapatawad ng masagana ang ating Panginoon, kahit gaano kaitim ng kasalanan mo, ay paputiin yan ng Panginoon na parang niebe. Yan ang pangako ng Diyos. Isaiah chapter 1 verse 18. Sabi po dito ng Isaiah chapter 1, ito ang ibig sabihin ng nagpapatawad ng masagana. Talagang masagana. Isaiah chapter 1 verse 18. Pumarito kayo ngayon at tayo'y mga tuwiran sa isa't isa, sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay tulad ng matingkad na pula, ang mga ito'y magiging mapuputi na parang niebe. Bagaman ito'y mapulang-mapula, ang mga ito'y magiging parang balahibo ng tupa. Praise God! May masaganang kapatawaran na iniaalok ang ating Panginoon sa lahat ng mga nanumbalik sa Kanya. Pumarito kayo ngayon. Ibig sabihin, manumbalik kayo sa akin. At patatawarin tayo ng masagana. At tayo'y mga tuwiran sa isa't isa. Ha? Paano yan? Ang aking kasalanan kahit gaano kaitim? Quits? Mabubura? Mapapawalang sala ako? Ano ang katwiran? Well, ang katwiran ay ganito. Sinunod ni Kristo ang lahat ng batas ng Diyos.
At binayaran niya ang lahat ng kasalanan. Hindi sa kanya, kundi kasalanan ng kanyang mga tao. Yun ang katwiran. Kaya, posible at maging totoo yung sinasabing bagaman ang inyong mga kasalanan ay tulad ng matingkad na pula, ang mga ito'y magiging mapuputi na parang niebe. Bagaman ito'y mapulang mapula, ang mga ito'y magiging parang balahibo ng tupa. Praise God. So, manumbalik sa Panginoon sa daan ng pananampalataya. At yun po ang ating lesson sa susunod na Saturday. True repentance ngayon, next Saturday is true faith. Tunay na pananampalataya. Pananampalataya na nagdudulot ng kaligtasan sa mga nanampalataya kay Kristo. Ni-record po natin ang lesson na ito dahil na medyo na late si Ricky para ma-forward ang link at ma-review ang importanting lesson na ito. This is really very important. And I suggest na mapakinggan ito from start to finish. Tayo po ay manalangin. Salamat po, o aming Panginoon, sa biyaya ng inyong salita sa gabing ito. At naniniwala po kami na ang inyong salita ay mas matalas pa kaysa espada na 2 talim at hindi ito babalik sa inyo sa walang kabuluhan. It will accomplish its purpose. At naway ang magdudulot ito ng tunay na kaligtasan sa family na ito, O Diyos. Salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen.